this is your waiting for. This is 3-in-1 video in our YouTube channel. So today's video, ito na po. Kami na pong ipapalabas today ang aming 1-hour rant video na mayroong 3 klaseng video sa iisa oras. So this is it. Please watch this. 4, 1. Teka, sandali ate. Tama ba itong dinadaanan natin? Hindi na pa tayong lakat ng lakat. Asa na kasi yung stretch? Yung stretch, asa na? Anong stretch? Yung lalagyan ng mga lugar. Ayun, yun. Ay, katanga. Sketch yun ate, hindi sketch. Sketch. Ha? Sketch pala yun? Di naman ito maintindihan. Pero may sketch na pirma. Ano ba itong pirma? Ay, halika na nga. Malayo-layo pa yung lalakarin natin kasi mukhang hindi ko maintindihan itong binigay na sketch ni Mang Nana. Papatayin? Pinatay? Ito yung nasa news ng mga nawawala. Ibig sabihin nun, sila yung mastermind. Ginagawa mo? Hindi ata ang siguro. Ano nangyari? Tara, bilisan natin. Baka maabutan tayo ng hapon. Kasi mukhang na tayo sa tamang business. Ano ba yan? Bakit hindi mo binalik? Babalikan niya rin yan. Alam kong babalikan niya. Hanapin ko. Sigurado na ko. Sigurado na ko. Hanapin ko. May naisip na ako. Ate, malapit na siya! Teka nga lang. Siya yung kanina ha? Anong kalokohan to ha? Prank lang pala yun. Kanina kasi fiesta. Ate, ikaw magpapatulad ako dito ha. Hoy, ikaw kulang sa timbang. Ito ba hinanap mo? Eh, di kunin mo.
Mas mabuti pang mauna ka na. Ako nang bahala dito kasi hindi titigil yung mga punyeta na yan eh. Umuna ka na. Maghanap ka ng pulis. Kasi ipapapulis natin yan sila ha. Sige, sige, sige. Sige ate, mag-ingat ka. Sige, sige. Mag-ingat ka din. Patay ka sa akin. Oh, ano ba? Nabaway mo na? Sumunod ka, tanga! Ikaw! Baka yun ba? Walang pala kayo ng... Ano yung anak mo? Oo. We, habulin mo. Buti nga sa'yo. Kailangan kong humanap ng paraan. Tama. Kita mo talaga. Talagang bumulong kayo sa akin, ha? Oh, nakuha mo na ba, boss? Hindi rin. No, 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 no. Tingnan sa inyo. Ito ba hinahanap nyo? Oo. Mabuhin nyo. Oh no!
kailangan kong mag-isip ng panibago. Kung malayo pa. Talagang patay sila sa akin ulit. Tutunguan ko talaga sila ng shot. Sino ba yun? Sino ba yun? Kala yun. Ginagawa mo? Kala. Kala na rin ha. Dali. No, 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 no. Ito yung tinatawag na tanghaling tatakbo dito. Tingnan natin kung hindi sila magtatago. No, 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 no. It's a prank! Killer nga kayo pero takot kayo sa daming puti. Daming puti pala. Teka. Alam ko kasi yung hinahanap nyo sa akin eh. Yung... Ayun. Alam ko ito yun eh. Ito yung gusto nyong kunin. Wow! Listahan no? Sino yon? At sino din ang inyong nilistang papatuyin at pinatay. Talagang presinto ang abutin nyo. Abot nyo po. Mga walang hiya. Takot na takot sa puting damit. Ano pa kaya ang gagawin ko na susunod? Talagang tuturuan ko na dito sa mga killer na yan. Kala mo ha? Pagod. What? May naisip mo na naman ako para sa dalawang to. Akala nila ha. Mapapagod lang talaga kayo sa akin. Wow. Ayun. Shit. Buti nga sa inyo. Akala nyo ha? Habulin niyo ko. Hindi talaga naman ako makakapon nito.
Talang na gid sila diri. Ay nako. Bisod di tayo ni Ilonggog Tagalog. Ay, Tagalog. Woo! Kakapagod. Ano ba ito? Ano ba ito kayo pagsabi sa kanila? Sige, habulin niyo ako ng habulin. Takot lang talaga kayo mapriso. Talaga mapriso sila. Mukhang may naisip na naman akong paraan. Samantalang wala pa sila. Habang wala pa sila. Alam ko na ang susunod kong gagawin. Kala nyo. Takot kayo sa puting tela? Yes. Tatakutin ko kayo hanggang mamatay. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. No, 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 no. Ano to? May mga uod. Tagalin natin. Nakapasok yan sa tenga ko. No, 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 no. Shit. Nakakagod. Mukhang natakot ko na naman sila ulit. Ano ba ito pinagagawa ko? Natakot ko naman sila. Pero ako yung pagdudugod. Asa na sila? Nakakapagod talaga. Sana sila. Sana kayo. Mukhang walang vitamin. Ano naman kaya ang susunod kong gagawin? Tama. Buti na lang. Andito yung paborito ko. Kahit pa paano, dala-dala ko talaga to. Kahit saan ako pumunta, laban-laban, bawi-bawi. Talagang dala-dala ko. Sana alam mo ba, bakasyon yung punta namin dito. Pero naging isang moment ngayong araw na to. Muntik na kami matalang sa stage, ha? Sa stage. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Dahil matatakutin kayo, takutin ko kayo. Sana ba sila?
Mukhang sila yun. Tamang-tama. Ginagawa mo. Ano yun? Talagang tatakutin ko kayo hanggang sa mamatay rin kayo. Takot. Killer kayo. Pero takot ko sa multo. Sige. Asahan nyo. Talagang mayroong multong sasalubong sa inyo. Ginagawa mo. Maduguan. No, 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 no. Talagang sasalubungin ko kayo ng madugong zombie. Yan ka na muna, bag ko ha. Talagang hindi ka nila mahahanap. Sandali. Ginagawa mo. Nakamasbihan. Talagang kayo ay matatakot sa zombie. Example muna. Example. Mali, ate ko. Hindi ba tama? Tama. Sana ba sila? Ayun. Huy! Hoy! Hindi talaga ako narinig. Malapitan na nga lang sila. Boss, may narinig ka ba? Wala. Hindi ako narinig. Marami zombie dito sa Pilipinas. No, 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 no. Sila lang yung killer na takot sa zombie at multo. Nababagulat talaga ako sa pinanggagawa ko ngayon. Ay, ano ba to? Ang lagkit-lagkit. Akala nito totoong zombie. Yun pala, tinakakot ng sila. Ngayon, sakit na kayo. Hindi na kayo talaga makakaalis. Ipapapulis ko kayong dalawa. Hindi kayo. Ayun. Ay, yan. Dito. Kayo na. Hindi kayong dalawa. Akala nyo ha, makakaligtas pa kayo? Hindi magano mo. Akala nyo makakaligtas pa kayo? Ipapapulis ko kayo dahil alam ko mga crime na ginawa nyo. Papapulis ko kayo. Ayan.
Akala nyo ha? Alam nyo ba sinira yung bakasyon ko dito? Bakasyon sana pero ito naging yan. Yan. Kapag kayo, nabubwisit ako nyo. Yan. Kasi kami dito, patay ka rin. Ate, ikaw ba yan? Buti naman dumating ka na. Ito na. Asan yung backup ninyo? Natin. Na pinano ko. Ha? Asan na? Asan na? Ate, sila lang muna. Mamaya pang pulis. Sige. Dahil may pulis na parating. Sige, iwan natin sila dito. Mukhang parating na yung ito dito. Goodbye. Hindi. So today's video, I wanna hindi kami mag-acting. Siyempre, yung gagawin namin yun is challenge. Oo, yung challenge na kunwari sa time na to magiging mala-ala Korean kami. Maging K-pop. Yun. K-pop kung sa aming dalawa, siyempre, dalawa kami. Yun, yung matatalo, mimic apan na parang Korean. Pero pag once na mananalo siya, siyempre, kakain siya ng isang sagi. Ito, sagi. Kakainin niya yan. Ubusin lang kahit yung isa ito. Then, syempre, yung makakasama ko dito, syempre, walang iba kundi yung kapartner ko. Oh, syempre, yung kapartner ko. Ayan, let's introduce Malaula Korea na ngayon. Wow! Syempre, yan na siya. No, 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 no. Ginagawa mo. Oh, halika na. Tama na yan. Ito na. So, alam mo na, anong challenge natin ngayon? Tapos ay boy. Oh no! Malaala Korean tayo ngayon speaking. Marunong ka ba mag-speaking ng Malaala Korean? Ay, musibo. Ako? Oh, okay na. Ang busay mo ah. Oh, wala. Hindi ko alam yan. Mukha na ako mag-Korean. Basta busay mo. Oh, alam mo ba yung mahal kita sa Korean? I love you. Ano? Soho. Soho. Yung pangit ka. Kamukha mo. Kamukha. Yung gwapo ka. Kamukha ako. Putamina. Sige. O, sige. Ito na, next level na kasi parang umuulan na ngayon. Ayan, talagang umuulan na. So, kami ay magbabato-batubig. Dahil ako ang natalo, syempre, mimik-epan kita bilang Malaala Korean. Malaala Korean. Kung gusto mong kamukha, si Lee Dong-wook, si Jungkook, o yung sa, yung tinatawag na, Sino na? kahit sino na. Let's go. Siyempre, lagyan natin una ng cameraman. Lagyan natin ng kaunting siyempre dahil madamol-damol na ang kanyang kilay. Siyempre, lagyan natin yan. Tumasa talaga ako sa Ginagawa mo. Daya. Yun na yan. Maganda yan.
Kamukha mo na ngayon si Lee Dong Wook. O si Jungkook. Yung kamukha. Yung Korean ngayon na ano, ano ba yan? Butsay mo. Yung Korean ngayon na ayan. Yung sa ilalim pa ng mata. Kasi yung mga Korean mahilig sila dito no? Yung maitim yung sa ilalim ng kanilang ano. Mahilig sila sa maitim na ilalim. Maitim na eyeliner. Yung mata mo. Kala ko sa itim na ilalim. What? Iba pala no. Nilalim bastos to Oh, sige na, magsalita na tayo ng malaalak Korean. Ano yung tawag? Ano ba yung salita ngayon ng malaalak Korean? Butsay mo. Butsay mo da. Bala Hindi ka da. Hindi man yan Korean. Isa yung Nisaya. Ako marami akong alam. Wow! Ang ganda ng Ang Korean. kinapalan mo. Siyempre, lagyan natin ng ano kasi yung mga Korean, mahilig sila sa mapula-pula yung labi. Ayan. Ginagawa mo. Sandali. Huwag ka nga layo. Ayan. Ganyan mo. Pati ganyan lang sa lamin. Wait! Huwag ka nga ganyan. Siyempre, yung mga Korean na lalaki, nilagyan sila sa ano, powder. So, lagyan din natin ng kaunting powder para naman, siyempre, At parang ikaw ang... dali. Yung powder. Dali lang. And syempre, ganito, ewan ko kung saan ang galing ito na planeta. Lagyan natin ng Ginagawa mo. kasi mahilig din yung Korea na merong yung mga lalaki na mga ganito. Hilig din sila ng Walang yan. Ginawa mo kong bruha. malinang. Kulang pa Kulang pa talaga. Yan. Ang gwapo na niyan na Korean. Ayan. Sige nga, mag-model. Wow! Yan. Oo na, kasusunod kita. Ayan. Oh, ganito yung model ng Korean. Yun na. Wow! Sundan mo. Parang gangster. Sundan mo. Di ba ganda? Hey! Nice camera. So after yan, dahil napakita niya ang kita nawong niya, ay yung kita nawong niya. Nahong niya. Nahong niya. Oo. Siyempre, Kumain ka na ng saging. saging, pre. Urungan tong saging. Mayroon ka pa bang example ng Korean speaking na alam? Wala na. Wala na? Ano naman sa Korean yung baho ka? Kilikili mo. Wow! Huwag na ha, pero kain na tayo ng saging. Ouch! Yan. Baka gusto mo itanong kung anong baho ng utot mo. Sige, ano ba utot mo? Itlog. Hindi na to. Sige, kain na, kain. Kain. Yan. Siyempre, kakain tayo nito. Uubusin to ng isang buong buo. Siyempre, may asin ako.
bit-bit ang asin. Yan. Korean Star, Lee Jong-wook. Ay, hindi pala si Lee Jong-wook ito. Eh, di sino? Si Jong-wook. Sige, kain. Kain Para, na. sige, kain para kamyas. O, sige. Sarap to. Kaya to. Dali. Hanap ako pwesto. Ay. Oh, nakansel. Nakansel. Wait. Again. Luluhod tayo. Siyempre, sarap-sarapan namin. Sige. What? Sige. Oh! Galing ya? Kaya, sige. Tulog. Loro kayo na. Ay, ito na minumuya na maigin. Oo daw mismo ang kakainin Oo. niya. Kaya ko to. Nanalo na ako si Jungkook. Yat. Kamusta ang lasa? Kamusta ang lasa? Hindi ito kinaya, kaya yung buo na lang. No. Bakit ng lasa? Parang ano? Lasa ng... Nanay mo. O sige, dahil talong-talo talaga ako, hindi ko kaya. So, meron pa akong isang tanong sa kanya. Korean din, style. Ano yung salamat? Arigato. Ano yung arigato? Hindi naman yung Korean yung Eh, arigato. ano? Japanese naman yun. Hindi mo alam yung salamat? Hengyu. Inyo. Hengyu. Wow. Hengyu. O, ano yung welcome? Bye-bye. Hindi bye-bye. Hindi bye-bye. Yan o. Na. Bebe. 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 Oh, sige lang. Bebe na tayo. Mababa. Bebe. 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 Ano yung isa pong Korean? Bebe. Ito nga. Bebe. Tuloy. Bebe. Hindi na mo. Bebe. Bebe. Ano ba yan? Galing ya? Oh, ganda din dyan. Ganito ako, may to join. 1, 2, 3. Bebe. Hindi ka gumanyan kasi. Ganyan, oh. Bebe. Hello, mga Ilongga. So ngayon, welcome to our vlog. Sa aming YouTube channel na Ilongga. So today, meron akong guest. Guest ka? Hindi to guest. Mga kasamahan ko to sa pag-vlog. Siyempre, yung aming gagawin ngayon ay hindi na mismo acting, kundi yung eto, challenge. Wow! This is melon. Alam niyo naman na melon to, di ba? Alam niyo, diba? Ayan. And then, marshmallow. Ayan. Marshmallow yun. Masarap to, ha? Masarap. And then, ito, may talong din tayo, and then coffee. Siyempre, wag natin munang sasabihin ngayon kung ano yung challenge natin. Kung bakit merong coffee and merong talong. Hey! Let's welcome our new K-pop. K-pop na siya ngayon. Tura niya kaya pala
Wala na siya si Dongho. Si Dongho. Let's welcome Dongho! Hello. Hello, senyorita. Mahal ko kayo. Let's welcome. Arigato. Arigato. Hindi, arigato din sa Korea. Please sit down. Or, Thank you, thank Thank you. you, thank you. Thank you. Alam mo naman ang gagawin natin challenge ngayon. No. No. Nagkukorea na siya ha, nagkukorea na siya. Oh, what? Sample naman tayo. Nakakaintindi ka ba ng Tagalog? What? English yun na. Akala ko, ano siya, Korean. English yun pala ko. Walang iya. Ito. Yeah. Nag-sample ka ba? Hindi pala siya nakakaintindi ng ano, no? Ng Tagalog. What is crazy? What is crazy? Crazy girl? No. Sige, ito. I have a question to you. Because you are not, understand the Tagalog. Yeah. I'm speaking English. You speak English, di ba? Yeah. Yeah. So, And I speak Ilongga. Ilonggo! Ilonggo. Yeah. I'm Ilongga. Magaling. So, bago tayo before we start, bago kita mag-start, noon, meron din tayong isang guest. Tumuho? Na si Muho. Dito ka sa tsunga. Dito ka sa tsunga. Nakakaintindi ka ba ng Tagalog? Hindi! Ilonggo? Hindi din. Speaking nakakaintindi? Mag-Arabo. Ha? Arabo ka? Pinipigilan niya yung tawa niya. Class na tayo para pampawala ng taba. Bakit kinakabahan ito si... Ano pangalan mo? Akala ko si Dongho. Diyos ko, pangalan ito. Minho. Si Minho. Minho. Ito ngayon, challenge natin. Kawalan muna natin yung mga ugat-ugat sa mga What? What? I mean, ano ba sa English to? The ugat, the roots, is lagay there. Yan, ayun, understand now. Good. Oh no! You know what is this? Yeah, What is this? talong. Talong is Talong. talong. And then? Kapi. P. You know what is I don't know. Intindihan mo man pala. Do you understand this? You know what, where I use this? Do you have idea? Any idea? No. Okay. Okay yun. Mas mabuti yan. Inilalam. Okay na. Lagyan muna natin dito. So, where is the knife? Our knife, where? Knife? Okay. Hindi pa ito si Minho. Alam niya kung saan yung knife. So, our knife is from United States of America. This is a pigment challenge. Okay? Hiwa hair. Intindi? Hiwa hair. What's the English in diwa? Slice. Nice. You slice. You slice first. Okay. You slice first. You want help? Okay. Yan. This is a big rebel. Wow! It's a red. Red. Very red. Wow! That's a super sarap. Wait muna. Dali lang. Ayan. So, super red.
So after that, after we slice, I slice this. So, do you have any idea what are gawin natin ngayon? What? Hirap na. What? I said, Yes. we have, do you have an idea? Galing ah. What? Slice? Ang alam ko is kakainin lang. Akala ko hindi ka marunong mag-Tagalog. Ay, ibig sabihin, kanon lang. Pero, Oto, alam niyo Ganon ginawa. ka lang. Hindi ko alam kung totoo ba yung sinabi niya. Hindi siya marunong mag-Tagalog, pero parang marunong siya. Parang nag-practice lang ako ng isang araw. ano, isang araw lang. O sige. Tinuro lang sa akin ito. Oh! Okay. Sabi ni Sus. So, ito muna, yung unahin natin. Slice. I can slice. Slice na ito lahat. So, ito yung tapon muna natin. Para matubo. So, do you have any idea na? Yes. Yes. Yeah. I know. Pwede natin. Yung sira. May ulog yan. So, binubulot yan. So, yan na. Sabi mo? It's a fruitful day. Yan, we have a 3 slice and 4 slice now. So, we have a 1, ito naman yan. Wait. Yan. Yan natin isa. Isa. Ito. Wait lang. Ito. Bro, yeah, I know. May ito. So, we have a Ginagawa mo. 1, 4, May. 3, 1. Hey, what are you doing? Ano na. Oh, sige, let's start. Galing ah. Parang may tinatawa. Oy. Sorry. Bago tayo magsisimula, I have a question. Do you have a girlfriend? No. No? Oh. Yes. Oh, wala daw siyang girlfriend. Oh, available na. Ikaw, do you have a girlfriend? Do you know Bia? Or Alexa. Iya siya. So, babago na yan lahat. Ito tayo dito. Ganito yung gagawin natin. Kikita nyo na yan, tatlo. Mag-uunahan tayong tatlo na sinong maubos. Yung pinaka-matalo, yung halimbawa, ako yung unang mananalo, syempre, wala na ako doon. Eh, dalawa na lang. Halimbawa, maunang maubos ito, tapos ito yung huli. Yan. Ito yung parusa. Pipili siya sa dalawa. Bawa. Ikaw natalo. Pili ka kung anong kakainin mo. What do you say? Meron pala dito. Ito sa bagkakad. Ganito. Here, if you lose, if I win, I can eat. I can eat. If you win, what? You not eat. You eat this if you lose. Do you understand? Okay. Okay. So, let's start. Up. Yeah, I count number 3. Wow. 2, 1. Let's start. Galing ah. Ginagawa mo.
Galing ya. Ginagawa mo. Ang hirap pala. Kainin yung malaking melon. What? Wow! Ayan. Kaya siya naman nanalo dito. Ginagawa mo. Oh my God! Okay, we clap this. Parang may nanalo na eh. And sa nakikita ko, best of this is parang talo ako. I know. You're the best! So, ayun sa mga sinabi kong sino yung matatalo siya kakain eh. Pipili ako sa dalawa. Siyempre ako na rin na yung natalo. Piece of this. So, tingnan nyo. Parang ubos na. Ginagawa mo. Say this is mo. Dahil umuulan na. Kakainin ko na. Sa dalawa. Pipiliin ko yung kape. Yung kape talaga kakainin ko. Buo. Go, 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 go! Yay. Go, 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 go! That's it. God, wait. Yung itsura. Parang Go. yung... Shot. What do you think? Galing ya. What's tae? Tayo yung sin. What's tae? Bro, what's the tae? Eh bro, tayo yung kape. Ew, si tayo ta. No? Oh, are you okay? Ayos? Dahil talo na ako, bakit ko pa uubusin? Hindi, pangit na nga sa'yo na Nescafe, hindi ko kaya talaga. Bakit talaga lasa? So, nag-enjoy ba kayo sa ating vlog today? What? Are you enjoy? Yeah. Yes. So, if you are enjoy your stomach is what? Ano sa English? You big. No. Big tummy! Big tummy!
Dami, busog. Yeah, Big yeah. tummy, big tummy. So, thank you. Very much Thank you. And thank you to you. Thank you. Ayan, we need to bye-bye na. So, we need to bye-bye na. Bye-bye na. Bye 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 bye. Wait. Before we bye-bye, do you have a half Korean and American? Korean. So I can ask. What is this? Lalong. Ganin mo. I can ask. I have a question to you. What is beautiful? Sorry. Chang. Beautiful. Like me. Like me in Korean, beautiful. See? Beautiful lang. Yeah, beautiful is like you. In Korean. Yeah, I know. Ano ba tong Korean na to? Hilaw talaga. Yes, You Arabu. from what? Iya. Yeah. Yaya. Yaya ka. Bye. Oh, sige na. Bye now. Bye bye guys. I have isang salita ng Korean na alam. Ito, yung mahal kita. Totoo na to, yung mahal kita, walang halong kabisyuhan. Meaning nun, ganito yun, oh. Yan. Ayan. Yan. Yan. The meaning nun. Saranghe. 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 Bye! Mahal ko kayo! Saranghe. Okay kayo, saan kayo? Hey, taga saan kayo? Ate, palapit na siya. Camera action. Okay. Action. O, Hoy, pag-ani! Ano boy? Boy, dyan salita. Anaw na ito. Bunawan na sila din eh. O, sige na. Multo. Sige. Lights, camera, action. Hoy, halin ka mo. Diragin ako. Naan ka mo. Halin ta kay gahod ka mo. Hibos. Iwatang ko sana tita. O, dali na boy. Ari na boy. Last dawa na lang ka, no? Mamirinda na ta. Kay mapabakal ta ka, ano, sa ilaw. Sa mga bata, ice. Okay na, video mo ito. Ayan. Hello everyone! Hello sa inyong lahat. Ayan. Haha. Kakatapos lang po namin ng taping sa ngayon. Ayan. Siyempre, yung mga cast at kasama ko, ayan kaming lahat. Maliban na lang doon sa aking cameraman na umalis na. Kasi napagod nata. Ayan. Oo, tama siya. Ito ang aking Anak. si Kulang Vitamins. Anak. Hello Kulang Vitamins. Hello. Ito si Buntit Putot. Ito si Stick O. Hi, say hi. Hello. Ito naman si Kuting. Kuting. Say hi, Kuting. Eh, syempre, si Dong Minghe. Cool. Ipakita yung hair. Yung hair. Yung hair mo. Yee! Syempre, ito naman si Kano.
Ayan, hello ka na. Ayan. Bye-bye! Ayan, well, before the end our video, thank you for support us. And sana, paki-subscribe, like, and share. Bye-bye.